Mapuso ka ng buntaga, Suroy ta sa nindot nga probinsya sa Sultan Kudarat, kauban ng Assistant Tourism Officer na si Sir Eric Giovanni Kahandig. Sir, good morning ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo dyan sa Sultan Kudarat? Maayong buntag sa atong mga kapuso na nanonood po ngayong araw mula po dito sa napakagandang probinsya ng Sultan Kudarat. Sir, para po sa kaalaman ng ating mga viewers, saan po at ano naman ang pinagmamalaki natin sa ating probinsya? Ang probinsya ng Sultan Kudarat po ay located at the center of Mindanao. Actually po, ang Sultan Kudarat talaga, we are stereotype talaga na or binansagan talaga kaming magulo or sinasabi nilang hindi daw mapayapa yung aming probinsya. Pero dito po sa amin sa probinsya ng Sultan Kudarat, yung aming pong slogan na Sultan Kudarat Sikat Ka, which is simbolo ng katahimikan at kaunlaran. Gusto po naming maipakita sa buong mundo na dito po sa amin, kami po ay nagkakaisa. Dahil kung makikita mo po, ang amin pong probinsya ay binubuo ng tatlong klase ng tao, yung ating Kristiyano, yung mga Muslim at saka mga lumad, kung saan po ay sabay-sabay pong naninirahan ng matiwasay. At meron din po kaming mga magagandang tanawin na nai-offer namin sa aming mga turista na kung saan po ay nakikita nila yung tunay na ganda ng aming probinsya. Truly, Sultan Kudarat, sikat ka. Pero sir, speaking of sikat, unsa ba yung mga famous tourist destinations nato dira nga pwede nato ipagmalaki sa ubang tao? So actually po, in terms of tourism, yung probinsya ng Sultan Kudarat is nasa booming stage. Kumbaga, because of pandemic, ang dami pong mga bagong magagandang tanawin or mga tourist destinations na natuklasan dito sa aming probinsya. Isa na doon yung pinakasikat po ngayon na La Palmera Mountain Ridge sa bayan po ng Colombio, Sultan Kudarat, kung saan po isa po ito sa mga sinasabi nilang gems or parang magical gems ng aming probinsya, kung saan po makikita po natin yung mga mula Batanes na bulubundukin na matatagpuan sa bayan ng Colombio. And also po, may pagmamalaki din po namin yung ating mga different waterfalls. Marami po kaming mga waterfalls located sa different municipalities. Mayaman din po kami sa mga caves. Actually po, ang probinsya ng Sultan Kudarat is considered as one of the homes of the world-class caves sa buong Pilipinas. And then syempre po, may pagmamalaki din po ng aming probinsya yung aming mga white sand beaches located po doon sa mga municipalities, sa mga coastal municipalities of Libak, Calamansig, and Palimbang. Kaya yun po, kaya excited din kami na pag natapos na itong pandemic na ito, unti-unti po namin din develop yung aming mga tourism destinations para po mas lalo po naming maipakita sa buong Pilipinas at sa buong mundo kung gaano po kaganda yung probinsya ng Sultan Kudarat. Ano din po ba yung mga ginagawa nating mga programa para maprotektahan ang ating mga likas na yaman? Actually po, dito po sa aming probinsya ng Sultan Kudarat, ang aming pong Provincial Tourism Office is working hand in hand with our Provincial Environmental and Natural Resources Office, kung saan po ini-ensure po natin na hindi lamang po natin ma-maintain yung kagandahan ng ating mga tourism destination. And syempre po, ma-preserve natin siya para po mas lalo po siyang makita ng ating po mga future generations. So yun po, yung collaborative efforts na ginagawa ng aming probinsya, tulong ng dalawang opisinang ito ay na-ensure natin na talaga pong protektado at nape-preserve yung ating mga tourism destinations. Siyempre ngayon, Sir Giovanni, isa talaga ang turismo sa pinaka-naapektuhan din naman ng pandemya. Pero meron po ba tayong mga ginagawa, mga programa or mga proyekto para patuloy po na ma-promote ang ating probinsya? So, aside dun sa sinabi kong slogan kanina, Sultan Kudarat Sikat Ka, yung slogan po ng aming probinsya for the tourism is tayo ang turismo. Kung saan po ay hinikayat namin yung lahat ng aming mga kababayan dito sa probinsya ng Sultan Kudarat na ipagmalaki kung ano ang meron kami, upang ipakita po kung ano ang meron ang Sultan Kudarat. At isa na nga po ang probinsya ng Sultan Kudarat na pinuntahan naman ni Limitless star Julian San Jose para sa Limitless, a musical trilogy. Yes po. So we're very excited po na dahil po kami sa probinsya ng Sultan Kudarat, kami po ay napili bilang isa po sa venue ng musical trilogy ni Julian San Jose, which is Limitless, para po ma-showcase yung talent ng GMA artist, especially Julian San Jose. At syempre, working hand in hand po sa amin para naman po ma-showcase naman po yung kagandahan po ng aming probinsya. So kaya po very excited kami na mapanood
itong Limitless na musical trilogy ng ating Asia's pop diva, Julian San Jose, para po mas lalo pong mapakilala po yung probinsya ng Sultan Kudarat, hindi lamang sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo po. And lastly, Sir Giovanni, ano po ang message ninyo para sa ating mga viewers ngayon, and at the same time, anyayahan po natin sila na bisitahin ang probinsya ng Sultan Kudarat? So mga kapuso, we're very excited po dito sa probinsya ng Sultan Kudarat. Sama-sama po tayong manalangin na talagang matigil na po itong pandemya na ating naranasan upang tayo po ay mag-enjoy at mapuntahan po natin yung mga magagandang tanawin, especially po dito sa aming probinsya. We are very excited na ipakita po sa inyo yung tunay na kagandahan ng aming probinsya. Mula sa karagatan, sa kabundukan, at sa kapatagan, meron po ang aming probinsya. Nagkangkayang salamat, Sir Giovanni, sa pagbahagi po ninyo ng natatanging ganda ng province of Sultan Kudarat. Stay safe, sir! Daghang salamat po, Dr. Resi.